Hoy, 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 ikaw. Sa una ka lang malambing. Sa una ka lang ma-effort. Sa una ka lang mabait. Sa una mo lang mahal. Lahat yon sa una lang. Sa una ka lang magaling. Ganyan ka, ganyan kayo. Magagaling lang kayo sa umpisa. Mga hindi consistent, naku po. Magagaling lang sa day one at kapag nakuha na yung gusto, aalis na. Mawawala na ng gana. Buti pa ako, consistent. At hindi ka iiwan. Huy! Mahal! 안녕하세요. 김치노입니다. 아이씨, namiss kita ne. Pakis nga imnida. Huy! At andito na naman ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, ako to, si DJ Kim Chino. At makakasama mo ko, 69 tayo. Ngayong gabi, 69 tayo. 6 to 9 p.m. po. 6 to 9 p.m. mo malalasap si DJ Kim Chino. Pero aminin mo mahal minsan naging inconsistent ka rin talaga. O di kaya hanggang ngayon inconsistent ka pa rin. Yung sa una lang performance level, ang dali mong magsawa. At kapag nagsawa ka na, papalitan mo na. Ay nako. Kaya walang tumatagal sa'yo walang tumatagal na relasyon sa'yo. Hindi, ang tanong dyan, hanggang kailan ka ganyan? Di ba? Ako kasi personally, parang nakikita ko yan, parang nakakapagod. Ikaw ba, hindi ka napapagod? Hindi ka napapagod na puro panandali ang tao lang dumadaan sa'yo? Kumbaga, ayaw mo ba ng taong panghabang buhay? Kasi ako, kaya kitang ibigin habang buhay. Huy! Tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Share ko sa iyo ang 3 tips para maging consistent ka sa relasyon. Ito na. Una, gawin mong ugali ang maliit pero makabuluhang effort. Diba? Hindi naman kailangan gumastos lagi. Hindi kailangan yung engranding surprise. Minsan araw-araw na effort lang, goods na yun. Yung simpleng good morning, simpleng good night, kiss sa noo, kiss sa bayag, diba? Kiss sa bayag, diba? Pagka-kiss, iyayakapin. Yayakapin. Di kaya hatid sundot, diba? Hatid sundo. Hindi ma-appreciate niya na yun. Diba? Or kung meron siyang nabanggit kapag late night talks nyo, diba? Kunwari, favorite niya. Favorite niya yung kaping ganito. Favorite niya yung ganitong tinapay. Bilan mo, ibigay mo. For sure, hindi naman ganun kamahal yun at kikiligin yan. Masasabihan ka pang, ang thoughtful mo naman. Always remember, small things matter at small things can trigger kilig din talaga sa relasyon nyo. Diba? Ito sometimes, ako gumawa nito Sometimes it's not always the present or the gift. It's all about your presence. Ay, ang galing ko rin At parang ako, kaya ko maging consistent at present kapag ako ang ginawa mo. Try mo na? Huy! Anyway, isang tip pa lang yan para maging consistent ka. Meron pa akong 2 dito. Kaya tumutok ka lang para tumagal naman yung relasyon mo. At syempre, tuloy-tuloy ang lambingan natin, mahal. Hanggang 9 p.m. yan. Kaya dito ka lang sa akin, At syempre, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pinibigyan ko po ng 2 points si Kim Chino. Sobrang green flag at sobrang consistent. Ako nagsasawa. Huy! Metro's #1. Metro's